tayo ngayong Binmali. Morning, sir. So, pumunta tayo ngayong Binmali para sa gaganapin na bloodletting, no? So, mag-a-assist tayo dun. Siyempre, kasama ang ating club na HCNT, no? So, dadaan muna ako ng 7-Eleven kasi gusto ko magkape. So, kasi malamig. Good morning, Binmali. So, hinihintay natin yung mga kasama natin. So, kasama namin yung LGU ng Binmali, Red Cross, PNP, at iba pa. Tumaga ako dito kasi hinihintay ko sila. Para makita na rin kung saan talaga yung video. So yun, update ko na lang kayo mamaya. Morning ulit. So andito na tayo ngayon sa venue, sa Binmali Evacuation Center. So ito yun. So secure na natin yung parking area para sa mga kasama natin. So yun na lang, sila na lang hinihintay para makapag-prepare na. So update ko kayo mamaya. Ang taka, ano pa panan yung aming tao? Ba? Ayaw ko. Hello. Sana all may UBR. Morning. Good morning, Boss JD. Ito si Sir Glenn. Morning, sir. Morning. So, dito na yung Red Cross. Dito yung gaganaping din. Wala talaga. Gusto ko lang mapag-isa. Gusto mama siya. Sa Tapos ano? may nakaibigan ako na nagtitindahan. Ayan. Eh, napasarap sa usapan. Pero test kaya natin. Sir, pwede pumasok? Ayun na. So, dito pala gaganapin yung bloodletting sa Binmali Evacuation Center. So, dito na yung Red Cross din. Ito na yung mga gamit nila. Ayan. Ayan sila, ma'am. So lahat ng magdo-donate, kailangan nilang mag-fill up ng form. So ito si Paps, magdo-donate yan. Pila ka na, magdo-donate ka, diba? Ito yung taga-camera pa.
Ay, sana all. Sir yung ano sa Team Unity. Lima. Matagal ba kami? No. So yun guys, magandang gabi. Pauwi na tayo, no. Galing sa isang araw na event. Yung bloodletting na ginanap sa Binmali. So special thanks pala sa LGU ng Binmali. Pinahiram tayo ng
napakalaking venue, no? At sa Red Cross, Team Red Cross, PNP Dagupan, sa mga lahat ng personnel na police na nag-assist tsaka nag-donate na rin ng dugo. Shoutout din sa Team Unity, Sigak, saka sa United Ilocandia Fraternity and Sorority. Maraming salamat din sa congrats pala sa HNP Pagasinan chapter, sa lahat ng members at co-officers ko na nag-participate, nag-assist and nag-donate ng dugo. So congrats sa ating lahat, guys. So pauwi na ako, medyo maulan. So kung napapansin nyo naman, basang-basa yung kalsada. Pauwi na ako San Carlos. Dito ako ngayon sa Barangay Anu. So ayan, kumukulog ko at kumigidlat pa. So sa lahat ng bumabiyahe, ingat-ingat mga paps, basang-basa ang kalsada. Takbong may uuwian sa bahay. So bago ko patapusin ang aking video, kung ikaw ay bago pa lamang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, i-hit ang like button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking bagong ilalabas na video. So yun lang mga tropa, mga paps, mga momsi, mga idol, tropa, kahit ano pa yan, ingat lagi. See you in my next vlog. Ciao.